Hello, classmate. Yeah. Ano, meron ka ng sariling wifi? Yeah. Oo. Meron na. Ba't wala pa? Nag-restart tong laptop ko kay dito ako sa cellphone. Ha? Nag-restart yung kwan ko, 0% complete. Ganon? Laptop, oo. Ito, nasa cellphone ako. Okay. Pwede naman. Oo. Oo. Sige. May type yung cellphone ko. Nag-restart. Sariling wifi? Ganda ng background mo, classmate, ah. Ay, nilagyan ko ng rose. Nilagyan ko ng rose. Oo, Rose ba yan? Hindi naman yan para rose. maganda. Oo. Yeah. Hindi Ayan yung rose, oh. Oh. Okay. Tapos nakatago yung rose ko dito. Ayan. Ayan, mag-start na tayo. Standby lang. Nais mo rin. Yeah. Mm-mm. Okay na, Maro. This is NGT Multimedia Network, broadcasting in Lawan City, Ilocos Norte, Philippines. Member, Philippine Online Broadcasters Association and KBP. Puong itibiyag, kunati Diyos nga pinarswana ti langit ken daga, tapnon agtubo dagiti kayo ken mulmula, kastamet dagiti prutas nga mabaling nga ipaunek at taraon ti bagi, nga iso ti puong itibiyag. Programa iti NGT Wellness TV FB Live. Dito'y nga ilawlawa ni Dr. Marilo Hani Tamayo, nga eksperto kadagiti natural awagas, may panggep kadagitoy mula ang makaagas. Puong tibiyag. Mabuya tunggal malem iti Miyerkules alas 3 ti malem ditoy NGT Wellness TV ken mabuya yupay iti NGT Wellness YouTube channel. Puong itibiyag. Puong itibiyag. Ket Ayan. Magandang hapon po muli sa mga nanonood po sa aming programang Puon Tibiyag. It is another Wednesday afternoon po. Wala kami nung Wednesday, classmate, kasi medyo problema natin ang signal. So, yun. Anyway, hindi lang po ako mag-isa sa ating programang Puon Tibiyag while waiting for our co-host, Mr. Randy Kaluyag. Makakausap natin ang ating co-host na iba from Nueva Ecija
Let's all welcome my colleague in naturopathy, at the same time my batch in naturopathy. No other than our Bibo. Oh, napakadaldal nitong classmate ko na to. No other than Doc Edwin Ferrer. Hello, Doc. Kumusta dyan sa Nueva Ecija? Sound. Doc, wait lang. Wala kayatang sound. Wala bang sound? Ayan. Ayan, meron na? Meron na. Naririnig ka na namin, Doc. So, Okay, kumusta ang bagyo oo. dyan? Salamat sa... Ay, nako, nagpapasalamat tayo sa Diyos kasi nung i-announce ang bagyo, nasa Saragossa, Nueva Ecija ako para i-promote natin ang Hanis Tibicus doon at nakakuha naman tayo ng resellers. And at for the same time, umattend ako ng Rizalista doon sa Saragossa dahil sinutan siya ng sultana, si Ama nakalimutan ko na. Pero anyway, thanks God for everything na nangyayari sa atin. Tama. Kami din, thankful kami dito sa Ilocos Norte kasi yung bagyo na yan hindi nakarating sa amin. Kumbaga lumihis siya, classmate. Oo, lumihis. Diba? At talagang ang mata nga ng bagyo is sa Bicol. Talagang nakita ko yung nangyari sa Bicol, talagang wash out. Oo, kawawa mga sila, puno. classmate. Oo. Paano, hindi kasi sila aware sa kanilang paligid. Ang na-miss tayo, doktora, ng ating mga Yes, ang dami, classmate. So bago tayo Doktora, magsimula. mukhang na-miss yata tayo lang ng ating mga televiewers. Exactly. So Mga may mga listeners natin. Yeah, Kasi may nawala mga- tayo nung nakaraan, right? Yes. May mga classmate naka-open na sa atin sa programa natin. So babasahin ko lang. Okay, I would want to say hi to Robeline Dofale, kay Sister Jerome. Ayan, Sister Jerome Perlas, good afternoon po, Sister. Isang pasyente natin ito, Doc, na breast cancer patient, si Sister Jerome Perlas. So far naman, Wow. nakinig siya sa ating protocol. So, ayan, everyday ang kanyang improvement, Doc. Actually, nakakapasyal-pasyal na siya, diba? And syempre, I'm thankful. Wow, good. Praise God. I'm thankful kasi lagi niya akong pinagpa-pray. Of course, our NGT Tarlac is also watching. Si Marisol Lanas is watching also, yung aking manugan siya sa baba. Ma'am Nelia Reyes Balawis, ayan, watching here, sabi niya, hello Ma'am Nel, how are you? Ayan, kasama ko ngayon si Doc Edwin Ferrer, ma'am. And then, NGT Cagayan is also watching. I hope si NGT Cagayan, okay din sila. And lahat man ng mga partners natin, mga resellers natin, lahat ng mga tumatangkilik sa Tibicus product, kami po ay nagte-thank you sa inyo. At syempre doon sa mga regular na pasyente ko, Doc, kasi may mga pasyente din tayo, Doc, na lagi hong pumupunta, nagpa-follow up. Yan. So, Doc, sino naman ang babatiin mo dyan, Doc? Ay, babatiin ko si Ama Torres ng Saragossa, Nueva Ecija. Si Ma'am Elisa Grospe ng Zone 1, Barangay Puray, San Jose City, Nueva Ecija. Siya yung 4-year survival ng cancer patient natin dito na 2 beses nang kumukuha sa akin ng Hanis Tibicus. Wow. Mark siya kung kumuha, yung 10 bottle at saka 8 bottle. At ang bago natin sa Muñoz, Nueva Ecija, si Ma'am Carmelita de Guzman. Oo. At ang ating isang new resellers ng Saragossa, Nueva Ecija, si Ami Camarota. Ami. Regards to Oo. all. Yeah, si Oo, Ma'am Ami. yung nakausap ko, Doc. Ay, nakausap mo siya. Okay. Di ba good. pinakausap mo sa Ay, akin? oo nga pala. Oo. Asa kasi Ma'am Merlin Pitpit yun. Ay, Ma'am Merlin, Pitpit yun. Okay. Oo, bale, 2 resellers natin Sound? doon. Doc, yung Oo. sound mo. At iniwanan ko na si Tibicus doon. Ay, wow. Oo.
So yung registration natin, Doc, 5 bote lang 3-1. Oo, correct. Oo. Tapos wala siyang tarpaulin, ano? Mm-mm. Okay. Ayun, siguro nakapag-print ka na ng tarpaulin. Ayun, Yeah. ang topic namin ni Doc Edwin ngayon, habang while waiting for our friend, our co-host pala, Randy Kaluyag, okay po, kasi wala pa siya, no? Of course, yung kasama natin dito na isa sa mga magaling na IT natin, ayun, si tawag dito, Javer Tomas. Okay, ayan Doc, talagang hawak mo si Doc Hanis Tibicus, ha? Oo. Ang At daming ito, nagagawa sa akin yan. Doc, ang daming nagagawa sa akin yan. Alam mo ba nung... At saka nagpa-pretty sa Saragossa Nueva Ecija at maraming kumuha ng buy one take one natin to. Wow! Ayan, Doc. Talagang, rumaratsada tayo ng Doc Hanis Tibicus sa Nueva Ecija. Kailangan natin ipakilala kasi ang dami nagkakasakit na yung doktora. Ay, totoo yan, Doc. Alam mo ang uso ngayon na sakit? Ubo at saka sipon, fever. So, alam mo na, correct. early signs of COVID is yan, inuubo, sinisipon, tas nag-fever na, and then nawawalan na sila ng taste, nawawalan na sila ng, tawag dito, smell, sense of smell. Diba? Ayun. Opo. Yun po yung mga early signs of COVID. So kung may mga early signs of COVID na po kayo, I tell you, tested and proven na po ang Doc Hanis Tibicus na talaga pong siya ang makakatulong para puksain yung bakterya o kaya virus na kakapit sa inyong katawan. Proven and tested na, Doc. Alam mo, sa Correct. Manila, At kailangan natin palakasin ang ating immune system, doktora. Totoo yan. Kasi Yeah. konektado naman ang immune system natin sa gut microbiome natin. Si Doc Hanis Tibicus is for our gut microbiome, di ba? Maganda sa colon si Doc Hanis Tibicus, Doc. Yes, oo, kasi diyan kabubuti, diyan kagagaling sa Hanis Tibicus. Diyan Na nasabi kabubuti. mo nga before, oo, diyan kabubuti, diyan kagagaling. At sabi Diyan mo nga before kagagaling. na ang mga ingredients natin is the best antioxidant, the best herbs, and the best nutrients. And at for the same time, yung probiotic enzymes natin, that is the fertilizer. And ayan ang nag-dissolve ng ating mga kinain at mga gut microbiome natin, yung mga bad bacteria, si Bituka. Exactly. Diba? Yan ang pumupuksa, the good bacteria. Exactly. So si Tibicus po ay good bacteria po siya kasi napakayaman po yan siya sa probiotics. Actually, Doc, tinatanong nila ako ano daw ang source ko ng probiotics. Sabi ko naman siguro hindi ito hindi niya mahal ang science, o diba? Siyempre alam naman natin the Opo, good source of correct. probiotics is through fermentation. At siyempre ang produkto natin is galing sa mga prutas, galing sa herbs at galing sa vegetable. Ayan, non-stop na naman po ang red beets na dumadating sa atin, Doc. Nanggagaling kasi sa Mountain Province ang red beets natin, Doc. Pinapadala sa akin in Baguio City. Hello, Doc Edwin. Ayun, nakastop na naman siya. Ayan. Ayun po. So, the thing is, lagi ko pong sinasabi, ang Doc Hanis Tibicus Ika pa. natin, ayan, ang Doc Hanis Tibicus natin ay napakagaling po para tulungan po ang inyong colon. Doc Hanis Tibicus is designed for your digestive system. Kaya kung ano man po yung inflammation ng inyong katawan, makakatulong si Doc Hanis Tibicus. Diba, Doc? So, ang topic natin ngayon, Yes, Doc, of is course. about heart disease. Ayan. Ano nga ba yung Yes. mga different types ng heart disease? Ano yung mga signs and symptoms niya? 'Di ba, Doc? Yun yung pag-uusapan natin. Ano yung mga Yes. dapat nating gawin upang makaiwas po tayo sa heart disease, especially symptoms sa mga lalaki, sa mga babae. O, ganyan din po sa lalaki. Ano yung mga risk factors, no? Bakit po tayo nagkakaroon ng
hypertension or heart disease. O, diba? Paano ito nadadiagnose? Ayun. How can we control them? O, diba? Yun yung mga pag-uusapan natin para Correct. Oo, para matulungan din naman natin yung sa dami ng may sakit sa puso, Dok. Tama, Doc Edwin? Yes. So, yun po yung mga pag-uusapan natin, yung mga lifestyle ninyo, ano yung medikasyon po ninyo, o diba? Correct. O diba? Ano ang dapat nating sundan na measurement ng ating hypertension para malayo po tayo sa heart problem, o 'di ba? Ano ba ang tamang systolic at saka diastolic? Ayun, yun yung mga Correct. pag-uusapan natin, Dok. O 'di ba? So, yun po yung Ibe-blips ko lang po yung nakaraan po na talagang mga sinabi kong yung heart problem, yung coronary heart disease problem, yung myocardial perfusion pressure. That is the heart problem po talaga na nangyayari sa katawan natin. Kaya pag kinukuha na natin sila is heart problem pa rin siya, pero marami lang siyang katawagan. Kumbaga maraming event na nangyayari. Kasi ang puso natin is parang makina nga, ano? Kumbaga yung pulmonary artery, pulmonary vein, yung mga aortic stenosis na yan, yung arrhythmia na yan, diyan nangyayari yung mga event. Ano ba yung heart attack, di ba? Yun. Kaya, Yun po yun. Okay? So, simulan na natin, Dok, kung ano yung mga sakit na nanggagaling sa puso. Oo. Siyempre, kailangan muna natin malaman what is the heart disease problem, di ba? Oo, yung heart disease problem is interchangeable with the term of cardiovascular disease. Ano? Pag tinawag natin yan is they have something na nangyayari na nagnanarrow or nagkakaroon ng mga blood vessels that can lead to heart attack. Pag tinawag natin na heart disease, nagdi-describe ito ng range of conditions that affect your heart. No? That is the disease. Under the heart disease, yung umbrella include blood vessel diseases. Siyempre, mga blood vessels diseases natin. Such as coronary artery disease, yung heart rhythm problems, or yung tinatawag natin na arrhythmia, o kaya meron tayong tinatawag na bradycardia, meron tinatawag tayong tachycardia, bradypnea, at meron din tayong tinatawag na supraventricular. Ayun, ang mga tinatawag yan. And then, meron tayo din tinatawag na heart defects problem. Ano? You are born with a congenital heart defect, sabi mo nga, doktora. No, nasabi mo yung arrhythmia is involved din dyan yung tinatawag natin congenital heart defect o yung meron tinatawag na butas sa puso. Ano? At pag tinawag natin na heart disease problem, that is refers to conditions, ano, that involved yung mga narrow, block, yung angina, stroke, chest pain, and heart attack problem. Kaya syempre, pag tinawag nating heart problem o heart disease, they have a symptom, syempre, na nangyayari. Diba? At ano yung mga symptoms na yan? What is symptoms? A heart disease refers on what type of heart disease you have. Depende pala yan. Kung anong merong disease ka, kung anong meron sa puso ka na disease na yon, na pagka meron ka. Ano? Ano yung mga symptoms ng heart disease natin? Ano? In your blood vessels, yun yung tinatawag na atherosclerotic disease. Ano? Mamaya na natin i-bro-bro doktora. Yun. Tama. Tama, Dok. Kasi alam naman po natin pagka... listeners natin na pag sa puso pa lang nangyayaan, ang dami sinasabi nito. Meron pa palang ganun, ganito, ganyan, sabi niya, ano? Pero sabi ko nga, this is the highway of journey of pathway of metabolic diseases. Exactly. Whether you like it or not, dadaan yan sa Tama. puso Kasi natin. Pero ang pinaka-terminabi ko noon is be careful with your heart. Ano? May mga symptoms yan. Ano yung mga sign and symptoms yan? Siyempre, nagkakaroon tayo
mga tinatawag. Sabi raw nila, doktora, mas kwan daw yung mga lalaki. Ano? Mas nagkakaroon Dok? ng, sabi nila, characteristics na kung saan ay may be different for men and women. Magkaiba pala. Iba yung Magkaiba nararamdaman talaga. sa lalaki at iba rin nararamdaman sa babae. Merong Bakit daw, signs ano? and Men are symptoms, Dok. more likely to have Exactly, Doc. Ayan, medyo napuputol-putol ka, Doc. Kaya nga, yun yung sinasabi ni Doc Edwin. Kasi alam nyo po ang heart diseases, ano yan walang diskriminasyon. Oh, 'di ba? Kahit na sino ka, ano ka. Ngayon ang heart disease, sabi nila noong ako ay bata pa ang heart disease daw para lang sa mayaman. No, 'di ba? Pero ngayon, ang heart disease doesn't discriminate at all. 'Di ba? Actually, dito sa Pilipinas, ang heart problem, sumusunod yan sa diabetes. O, diba? Being a member of Diabetes Society of the Philippines, dati ang hypertension number 1. Ngayon, diabetes na number 1. O, diba? So, yun po yung mga isa-isahin natin. Okay po, kasi yung mga different kinds of heart disease na sinasabi ni Doc Edwin kanina, okay po, sabi niya arrhythmia, o diba? Sabi din niya atherosclerosis. Sabi din niya cardiomyopathy. Tapos sabi din niya congenital heart defects. O diba, Doc? Yun yung mga sinasabi mo kasi medyo naputol ka, Doc. So, yun, parang fina-follow up ko lang or at tawag dito yung binibigyan ko lang, fini-fill in ko lang yung gap mo, Doc. Tama, Doc? Yung sinasabi ko, nire-echo ko lang yung mga ine-explain mo, Doc Edwin. Ayan, medyo kasi pangit po yung signal natin. Ito na yung nagiging problem natin. Kasi si Doc Edwin nasa Nueva Ecija po ito Kaya nagkakaroon po tayo ng siguro congested ka siguro dyan, Doc. Tama ba ako, Doc Edwin? Hello, Doc. Ayun. Wala kang sound. Doc, wala kang sound. Tignan mo yung sound mo, Doc. Wala pa. Hello? Ayan. Wala na naman. Doc, wala ka na naman sound. Hi, Doc. Ayan, habang inaayos ni Doc Edwin yung sinasabi po niya, na mga different kinds of disease, kailangan malaman po natin yung mga signs and symptoms kasi bago po magkaroon ng, sabihin natin, grabeng sakit, kagaya nung sinasabi niyang arrhythmia. Ang arrhythmias kasi are abnormal heart rhythms. Okay? Ang symptoms na mai-experience natin dyan is lightheadedness. Yung parang magaang, no? Yung ulo. Tama ako, Doc? Tapos, medyo parang hilo ka. Tapos, nagkakaroon ka ng mabilis, no, na pagtibok ng puso mo. Tapos nagkakaroon ka din ng slow pulse, o 'di ba? Yung pulso mo medyo mahina. Tapos para kang naglilihi, no? Kasi feeling mo dizziness. So para kang naglilihi. Tapos meron kang chest pain. Yun po yung signs and symptoms ng abnormal heart rhythms o kayo yung sinasabi ni Doc Edwin na arrhythmias. Okay po? Kaya kung meron kayo niyan, parang magaan yung ulo mo na parang dito sa may tawag dito sa ibabaw, no? Parang magaan lang. Okay, na parang nahihilo ka. Tapos, nagkakaroon ka ng racing heartbeat,
Yan. O kaya fluttering heartbeat. Okay? Yun po. Tapos mabagal ang pulse mo, feeling mo, parang wala kang gana, you feel dizzy, tapos nagkakaroon ka ng chest pain. Yun po yun yung signs and symptoms ng arrhythmias. Tama ako, Doc? Hi, Doc. Sound, Doc. Sound. Okay. Magbabalik po ang Puon Tibiyag. Wag ho kayong aalis. Babalik po kami. Hi everyone, siya ni Dennis Gabriel Alipio, reporter iti DCRH Metro Manila, news stringer iti GMA7. May isa ka pong stroke survivor, 5 years ko nga ni stroke. You know what? Half body, na paralyzed iti bagi. Although ada iti recovery iti, yung babayan ti panag-usap iti because alalisto, iti panag-recover iti bagi, mga pagnakon, kaya kasman kanyo, pimintas iti speech ko. Nagsubli po iti normal nga panagsirita. Kaya kastameten pimintas pa iti circulation iti bagi. Idi na atake ak, nagkaroon ak iti nervyos every time at dati sumken madiarik na. Gapot iti ata ko, may stroke ak manen. Kaya mabaen iti parusap ko iti tibikos nekat di anxiety, nekat ti insomnia ken iti over fatigue. Isu nga kadagiti pada nga ni stroke usa ka tibikos kaputa very effective mamimpisan nga balbaliwan na itirik na ken kastameten iti panunot tayo. Tibikos the best. Yan. Welcome back po sa ating programang Puon Tibiyag. So, nandito pa rin kami sa topic namin ni Doc Edwin na diseases of the heart. So, yun. Nasabi ko na kanina dahil pina-follow up ko lang po yung sinasabi niya na signs and symptoms ng arrhythmia. Diba? Tama, Doc? Yung mga abnormal na heart rhythms natin. Okay? So, yung susunod, Doc, na signs and symptoms ng atherosclerosis. Now, I would want to tawag dito, differentiate ano po yung, iba kasi yung atherosclerosis sa arteriosclerosis. Tama ako, Doc? Ayan, wala ka na naman sound, Doc. Doc Edwin, ayusin mo yung sound mo. Habang Ayan, meron na? Ayan, meron na. Doc, habang inaayos mo yung speaker, okay na, Doc. Okay na. So, gusto ko munang batiin yung mga nakamonitor sa atin. Si Charis May Manuel sa Canada is watching. Si James Darrell is watching. Si Ma'am Connie Estradan Santosildes is also watching. Sa San Pedro, Laguna, si Ma'am Connie. Hello, Ma'am Connie. Kumusta kayo dyan? Ayun. Ang susunod, Doc, na diseases of the heart, no, yung different types of diseases of the heart, yun yung sinasabi nilang atherosclerosis. Tama, Doc? Yes, atherosclerosis. Ayun. So, Pag tinawag natin okay po. yes, Doc. Yeah. Yes, atherosclerotic. Pag tinawag natin na atherosclerotic is sa mga nangyayari yan sa mga arteries natin. Naririnig ako, doktora? Yes. Oo. Oo. Nakikita yan doon sa mga arteries natin, ano? Kasi pag yan tinawag kasi na mga sakit sa puso is iba-ibang klase yan, like yung tinatawag natin na ang pinakakilala ngayon is cardiovascular disease, infarct, secondary hypertension, doktora. Diba? Yun ang pinakakilala ngayon na sakit sa puso, yung cardiovascular disease, infarct, secondary hypertension. Diyan pala nangyayari na rin yung heart attack, yung chest pain,
Diyan din nangyayari yung tinatawag natin na kumbaga totally ko na siya, walang pakiramdam, ano? Totoo, Yun. totoo. Kasi Doc, pagkapuso kasi ang pinag-uusapan, sa TCM Doc, yan yung pinaka-machine natin, kumbaga it is, kumbaga tawag dito, pinaka-sentro no, ng katawan natin is the heart. So, sabi mo nga kanina, meron yung atherosclerosis kasi pagka meron na kayo niyan, nagre-reduce na kasi ang blood supply sa lahat ng extremities natin. So, aside from yung sinasabi mo kanina, Doc, na chest pain at saka shortness of breath, okay, nagkakaroon na tayo ng coldness, especially in the limbs. Okay? Diba, Doc? Yun yung nararamdaman natin na minsan binabalewala natin. Yung pala atherosclerosis na yon. Minsan nagnanumb tayo. Ano ba yun sa Tagalog, yung numbness, Doc? Yung parang naninigas ba? Numbness ay yung para may tumutusok-tusok. Oo, naglalamp, Parang numbness, parang walang pakaramdam, di ba, Doc? Oo, 'di ba? Especially sa ating limbs, okay po? And of course, yung unusual pain natin, yung unexplained pain natin, masakit ba yung dibdib mo? Masakit ba yung likod mo? Tapos yung panghihina ng legs at saka arms natin. Yun yung mga early signs and symptoms ng atherosclerosis. Na, 'di ba yung isang part pa, yes, doktor, at isang part pa niyan yung tinatawag nating cardiomyopathies, yung disease that damages the heart muscles. Oo. 'Di ba, Doc? Pagka kasi cardiomyopathy naman ang sinasabi natin, yung mga muscles natin nagkakaroon ng larger and of course it will turn rigid, nagti-thick or nagwi-weak yung daanan ng dugo natin. Tama, Doc? Yes, tama. At yung isa pa na tinatawag natin is the coronary artery disease. Ayun. Ano? Yan naman yung nagkakaroon ng blockage in the tinatawag coronary arteries or yung coronary arteries disease na sudden death siya and heart attacks and heart damage. And of course, meron tayong sinasabing heart infection. Kasi sabi nga, bago tayo magkaroon ng stroke, Doc, marami pa yung mga sinusumbong ng katawan natin. So when we say heart infection, Doc, 'di ba? Nagkakaroon tayo ng, sabi ko nga, endocarditis, 'di ba? O kaya myocarditis. 'Di ba, Doc? 'Yun yung parang may chest pain ka, may congestion, parang inuubo ka, no? Tas may fever ka, may chills ka, tas may skin rashes ka. So ibig sabihin nun, meron kang heart infection. 'Di ba, Doc? Yeah. Yun po yun. So, pakinggan nyo po yung mga signs and symptoms kasi kung wala tayong nararamdamang unang-una, hindi tayo kasi mai-stroke agad, Doc. Kailangan, alam natin, di ba? Hindi tayo pwedeng, ayan, na-stroke kasi di ba? Hindi Kailangan natin malaman yung mga early signs and symptoms kagaya na ng heart infections. Di ba? Sabi ko sa inyo, kasi, di ba, punong-puno tayo ng bacteria, Doc. Yes. When we say endocarditis, kasi nagkakaroon na ng bara yung heart valve natin, tas yung daluyan ng dugo konektado sa heart valve natin, di ba, Doc? Tas either endocarditis or myocarditis. Simptomas yun na talagang medyo meron kang chest pain o kaya yung parang inuubo ka, Doc. 'Di ba? And then nagkakaroon ka ng fever, nagkakaroon ka ng chills, tapos may skin rashes ka. So, be very careful sa mga signs and symptoms ninyo kasi akala mo lang simple lang na ubo-ubo 'yon. Simple lang na sakit sa dibdib 'yun, Doc. Simple lang na fever 'yan, Doc. 'Di ba? Yung pala nagkakaroon ka na ng heart infection. Ano 'yun, Doc? Pero traidor ang tinatawag nating sakit sa puso. Kaya nga sabi ko nga sa'yo, pag nadadala sila sa hospital, anong sakit? Sakit sa puso. Diba? Yung ganon. Actually, kaya ano nangyari? Diba? Diba? Chest pain, nagkaroon ng, diba, yung masakit yung batok, masakit yung arm, yung legs, either yung lower extremities, naninipay o nagkakaroon ng walang pakiramdam, start na pala yon because of the arteries or capillaries and veins natin. Actually, Doc,
Actually, Doc, ang puso, sabi ko nga, lahat ng sakit natin, kung papakinggan lang ng mga tao, ang signs and symptoms nila, Doc, hindi yan sila mai-stroke. Kasi ang stroke, Doc, alam ko yan, 3 to 6 months na magpaparamdam sa'yo bago ka ma-stroke. Kasi, Doc, sa tagal-tagal na natin na humahawak ng pasyente, di ba, Doc? Kailan tayo nag-graduate sa naturopathy? Nung bago tayo graduate sa naturopathy, matagal na ako nagki-clinic because of isang diploma ko na alternative medicine doctor. Di ba, Doc? Yes. Oh, so, the thing is, marami na akong experience kasi, Doc, na pasyente ko na sinasabihan ko na sila, be very careful kasi yung taas ng blood pressure nyo at saka yung mga signs and symptoms yan, yung nagkakaroon ng numbness, 'di ba? Nagkakaroon ng, sabi mo nga, sakit sa dibdib, sakit dito sa batok, sakit sa likod, tapos yung tipong mabagal ang paggalaw. 'Di ba? Marami na akong ganung pasyente, Doc, actually, they do not listen to me. Meron lang akong isang pasyente, kamamatay lang. Lately lang, Doc, isang actually mataas ang katungkulan sa militar, sa pulis. PNP siya, Doc. Kamamatay lang niya, wala pang 1 buwan. Sinabihan ko na yan siya, ang dami naming communication. Sir, alam mo kasi yung signs and symptoms mo na sinasabi mo, malamang barado ang puso mo. O tapos, yung blood pressure mo sobrang mataas. You are walking like a bomb. Ano kaya kung pupunta ka dito sa clinic ko para ma-check up kita? Alam mo, Doc, nag-meet kami ng July. Totoo po ito, Doc. This is a true story. Kasi kinukwento na niya yung mga nararamdaman niya, and then so happen na iisa kasi yung activity namin, Doc. Iisa yung activity namin. Isa siya sa mga nagbabantay sa amin kasi pulis nga siya, di ba? Yung activity namin, Doc, is kasama ko ang LGU ng Dingras, tapos kasama ko ang LGBT, kasama ko ang kalasag, mga kabataan laban sa droga. Tapos yung mga kapulisan ng isang munisipyo dito sa Ilocos Norte. And this person, nakausap ko siya talaga. And we text each other. Nagsimula yan ng July. Alam mo, Doc, kamamatay lang yan last month, October. So, sabi ko sa kanya, sir, baka pwede kang pumunta dito. That was July. Pero sinasabi niya sa akin na yung signs and symptoms niya, malamang barado ang puso mo, sabi kong ganun sa kanya. Malamang may stroke kasi you are walking like a bomb. Sabi ko sa kanya, kasi ang BP niya, Doc, to be honest with you, 140/200. So sabi ko, hindi nagre-relax ang puso mo, sir. So why don't you come over the clinic para ako na ang mag-check up sa'yo, para magbakbak tayo. Kasi sa totoo lang, to be honest with you, sorry for those who have maintenance po, ha. Kaya nga, tinatawag na maintenance. Sorry, Doc. Lagi ko yun sinasabi sa talk ko. Kaya nga, maintenance, ibig sabihin nun, you are just maintaining your disease but never will address them. Tama, Doc? Tama. Kailangan, may paraan, magbakbak tayo doon sa daluyan, parang ganito lang po yan. Di ba ang puso natin ang nagkokontrol sa blood natin kasi yan ang nagpapump. Tama, Doc? Sa blood natin, 24/7. Tama, Doc? 24/7. Nililinis lang din naman ng kidney natin, ang dugo natin, correct, Doc? Pero sino ang nagpapump? Di ba ang puso natin? Puso. Tama, Doc? Yung daluyan niya, pinakatubo, parang ganito lang yan. Sa, sa tangke mo, okay, napakadumi na. Tapos, madumi pa yung daluyan ng tangke mo, anong mangyayari pagka sumalok ka ng tubig? Marumi eh. Saka Hindi lang marumi. Konti lang ang lalabas na tubig. Ganon din ang puso natin. Kaya nga yan, ang sinusumbong niya, sabi ko nga, yung heart infections pa lang, kailangan marunong kayo or maramdaman nyo yung mga signs and symptoms nyo. Kung nagkakaroon na po kayo ng chest pain, tapos congestion or coughing. Okay, yung parang, parang
lagi akong inuubo. Tapos, sumakit ang dibdib ko. Tapos ngayon, nag-fever ka, nag-chills ka. Tapos may skin rash ka na. Yung pala heart infection na yun, Dok. Correct. Mhm. O, di ba? Kaya nga, Doon sasabihin pa lang, natin, di ba, Dok? Kaya kailangan marunong talaga yung doktor natin kasi kung hindi marunong yan, hindi niya ma-prevent yung stroke na mangyayari sa'yo. Tama ako, Dok? Para yung sa tatay mo, di ba, nakwento mo sa akin. Di ba? Di ba ang kinamatay ng tatay mo, Dok, is stroke? cardiovascular disease impact secondary hypertension. Kaya meron kaugnayan yun dun sa tinatawag nating blood pressure. Minomonitor yung blood pressure dun kasi pag umabot yan ng 210, 240 over 100 or 120, 240 over 120, talaga nilalagyan na ng medication yan doon sa ilalim ng dila, yung mga tinatawag nating metoprolol, yung mga gano'n, yung pampababa ng blood pressure, o di kaya ini-injection na lang ng maliit na vials para madaling bumaba yung blood pressure niya kasi traidor nga yan pag tinawag nating blood Oo, pressure. actually, sabi ko nga, Dok, walang traidor na sakit. Kung pinapakaramdaman lang natin kung ano yung sinusumbong ng katawan natin. Lagi ko po yung sinasabi sa lahat ng programa ko, there's no such thing as stroke kasi ang hypertension, Dok, it's not a disease. It is our lifestyle. Tama, Dok? Correct, lifestyle. Kaya nga yung main cause of diseases in naturopathy, yung toxicity and deficiency. Tama? Exactly. Pag tinawag naman natin in medical, ang diseases na nangyayari, bacteria and virus. Diba? Exactly. Oo. Kaya kung doon sa Western practice medical ang pag-uusapan natin is pumapasok din yung organs, ano? Yung organs, tapos ano nangyayari, mga causes niya, ano? Yung tinatawag natin nephrologists, cardiologists, diabetologists, gastroenterologists, oncologists, pulmonologists. Pero nung symptoms, doktora, the symptom persists, consult your doctor. Ano, pharma or Kaya nga lagi kong sinasabi sa atin kasi prevention is better than a pound of cure. Ang sa amin kasi na mga naturopath, mga alternative doctors, mga acupuncturists, we call them natural doctor. Okay po? Kasi parang ayoko kasing tawagin na alternative doc eh. Diba? Yes, oo. Wag. Oo. When we Kung say baga tawagin natural, lang natin sa Natural Eastern doctor. practice ng naturopathy. Oo. diba? Oo. Yung tinatawag na natin mga free radicals, toxins, ano? O, di ba? Yan. Kasi in naturopathy kasi, we are pertaining the diseases into bacteria. Talaga naman lahat ng sakit natin nanggagaling sa bacteria. Tama, Dok? Yes, o yung Yun mga yung mga tinatawag pinag-aralan natin. natin sa naturopathy. Tama, Dok? O, diba? Correct. So, Kaya papasok yan doon yung hindi man natin pinag-aaralan, hindi man tayo nag-oopera, hindi man tayo nagtatanggal, hindi man tayo nagduduktong, kabit-duktong na ganyan. Pero sa tissues, organs, and bodies, system natin and human body natin, kailangan dyan is nutrition, the water, the oxygen, the enzyme, and the waste elimination. Kaya nga, treat the root cause, ano, and then prevention is better. And nutrition and lifestyle check modification process. exactly. Yun lang. Napakasimple yung ano natin, prinsipyo natin sa paggagamot. Tama, Dok? Hindi naman tayo Yeah. nagiging komplikado, di ba, Dok? Kasi Oh. hindi naman tayo nagpapainom ng mga synthetic eh. Kumbaga more on nourishment tayo, more on prevention. Correct. Kumbaga tayo mga alternative medicine, kumbaga kung tayo, pinaka-safest way natin sasabihin natin sa client natin, into conventional, we combine it para makuha natin optimum health. Hindi natin Exactly. sinasabi na tayo gagaling ka sa ganito, sa mga ganyan, tayo is more on alternative way of treatment. Exactly. Naturally. Oo, alam mo kasi, Doc, dahil syempre matatalino na tayo, linagyan natin ng words ang mga sakit natin kagaya ng arrhythmia. O ang arrhythmia, ano nga kasi ang arrhythmia? Yan yung heart rhythm abnormality. O that is a word of a heart problem, correct? Pero ang Yes. pinanggagalingan lang ng sakit is sa puso. Period. Correct. Correct, Oo. Doc? O parang atherosclerosis. Si Parang atherosclerosis, ganun yan eh. Nagpapas beat ba siya? Nag-slow beat ba siya? Kumbaga nagno-normal beat ba siya? That is the arrhythmia. O, di ba? Di ba? That is a word na sakit na nanggagaling sa puso. Parang ganito Correct. rin. When we say atherosclerosis, yun yung hardening ng arteries natin, correct?
Yes, that Oh, is the yan. irregularity. Oh, They skip beats. Oo. that's so, saan ba nanggagaling ang atherosclerosis? Hindi ba sa puso? Correct. O, Oo. di ba? O, parang ganito, sabi mo cardiomyopathy. Ano ba ang kondisyon ng cardiomyopathy? Sabi niya harden or yung muscles mo, okay po, ay Oo. nag-harden o kaya nag-grow weak. Kaya nga cardiomyopathy. Correct. Mm. So, saan ba nanggaling ang cardiomyopathy? Hindi ba sa puso din? Correct. O, di ba? Kaya titignan natin yung arrhythmia. Marami palang causes of variety of symptoms yan, doktora. Of Halimbawa course. yung dizziness, yung painting, yung Yes. fainting, fatigue, yung shortness of breath, yung Yes. chest pain or rapid palpitation that may feel like kumbaga nagkakaroon ng heart problem or yung tinatawag na nagko-constrict, nagkakaroon ng arrhythmia by kumbaga life threatening itong arrhythmia na to, doktor. Actually, kung papakinggan lang ng tao ang kanilang early signs and symptoms, Dok, hindi yan mai-stroke, maniwala ka sa akin. Tama, Dok? Mm-mm. Yun po yun. Yeah. Lagi ko po yung sinasabi, you have to listen to the sounds of your body. Kasi if you do not listen to the sounds of your body, maniwala po kayo sa akin. Para ngayon, dumadami ang cancer patients natin. Nung last month, ang mga na-meet ko, mga stomach sa stomach cancer. Ngayon, ang dumadami, liver na naman. Di ba Correct. puro cancer ito, Dok? Stage 4 na, pag nalaman stage 4 na, hindi nila pinapansin yung early signs and symptoms ng liver cancer. O parang ganito, ang topic natin, yung sa puso muna pala, nakalayo na naman ako, liver. So, dadating po kami dyan dito sa Puon Tibyag. Ano nga kasi yung mga signs and symptoms ng mga sakit-sakit ninyo? O, sabi nga ni Doc, yan. Word lang kasi pero nanggagaling sa sakit sa puso. So kung papakinggan nyo yung mga sakit ninyo, kagaya ng arrhythmias, kagaya ng atherosclerosis, kagaya ng cardiomyopathy, kagaya ng yung mga sakit-sakit dyan, Dok. Oo, Sabihin CPA. natin yung congenital heart disease kasi, Oo. okay po, it is present nung ipinanganak na po kayo. Kaya sabi nila congenital heart disease kasi that heart disease it was already present at birth. 'Di ba, Doc, yung congenital heart disease? O 'di ba? Minsan meron yung pinanganak may butas ang puso. Tama, Doc? Correct. Oo. Kanya, pakinggan nyo po kasi hindi po tayo mai-stroke if you know your signs and symptoms. Ito yung mga sinasabi namin ni Doc Edwin na ano nga kasi yung mga signs and symptoms kagaya ng example. Sabi ko nga yung cardiomyopathy. Ang cardiomyopathy, ang feeling mo dyan para kang laging pagod. Parang wala ka namang ginagawa pero pagod ka. Tapos bloated ang tiyan mo. Tapos nagkakaroon ka ng swollen legs o kaya namamaga ang mga ankles mo, ang feet mo. Oo. O diba ka? Yeah. O kaya merong rapid pounding of your heart. Tama, Doc, sa cardiomyopathy. Tapos merong shortness of breath, madali kang mapagod. Tama ako, Doc. O diba? So the thing is, kailangan pakinggan po natin kung ano yung mga early signs and symptoms natin. Kaya nga kung meron na akong pasyente na namamaga ang paa, take care of that. Kasi malamang kung hindi sa puso yan, sa kidney po yan. Tama ko, Doc? Correct. Oo, kasi connected yan pero pinaka-terminal puso nga, ako nga O sa diba, pagka nagkakaroon ka na talaga ng swollen of legs, especially the ankles and the feet, tandaan mo baka meron kang sakit sa puso. O, sa TCM, Doc, pag may sakit ka sa puso, masyado kang nagkikimkim ng sakit ng loob. Sa traditional Chinese medicine, Doc Edwin, meron kang pinapasok na pangit sa puso mo. Yung kako Totoo nga po what yan. you Sa eat, TCM, Doc, napakalalim ng heart. Sobrang napakalalim. Kanya, sa akin, bakit ganun, Doc? Dati hindi naman ako may sakit sa puso, pero ngayon meron ako sakit sa puso. Alam mo, sabi ko, tanggalin mo yung mga sakit na loob mo sa ibang tao.
Correct. Oo. Tanggalin Ayan ang mo ayaw. yung mga inggit mo sa ibang tao. Correct. Mhm. Correct, Doc? Tama. Tama, Doc. Mm. Oh, Correct. tanggalin mo yung mga self pagka-selfish mo, matatanggal yung sakit sa puso mo. Mhm. Tama, Doc? Kaya nga gusto kong isingit din doktora na kapag tayo'y punong-puno ng galit at puot, walang kagalingan because of stress overload. Oo, actually, pagka lagi kang galit, lagi kang nagagalit. Actually, sa TCM, napakalawak, sabi ko, ng study. Pag yung magagalitin ng isang tao, may tawag kami dyan liver yang rising, barado ang liver. Okay, Doc. Mhm. Anyway, At ayun na liver yung ano ang tawag nagagalit. dito? Dadating tayo dyan. Anyway, heart pa naman din ang pag-uusapan Oo. natin. Okay po, pinag-uusapan pala natin. So yung mga yung mga signs and symptoms natin, no? Na yung unusual or unexplained pain, yung mga weakness ng legs and arms natin. Okay po, yun yung mga numbness, yung pangangalay. Tama ba ako, Doc? Pangangalay sa Tagalog. Okay? Yung mga nararamdaman yung mga coldness ng limbs ninyo, di ba? Bakit ganun? Parang nanlalamig yung mga paa ko tas yung mga kamay ko. Tama, Doc? Correct. Ganun na Oo. nararamdaman. Oo. Tapos, Ibig sabihin ganun nun, nangyari- that is atherosclerosis. Nakailangan pakinggan natin yung katawan natin. Talk to your body, talk to yourself, doktor. Yes. 'Di ba? Kasi there's no such thing as heart stroke kung papakinggan nyo yung early signs and symptoms ninyo. Mm. Tama, Doc? Kaya kaya kapag kumukuha ako sa QMRA, nakikita natin yung unang sinabi nung unang topic natin na nagkakaroon ng tinatawag na myocardial infarct perfusion, artery, yung left ventricular effective pump. Dun na yun, iba-iba nga lang ang kwan nun, pero ang causes niya pala is heart disease yan. Exactly. Siguro, kasi our time is 3:55, Doc. So, hindi na kami magko-commercial. Hindi na, okay. Diretso na tayo. Okay. Since 5 minutes na lang tayo, Doc, siguro ang pag-uusapan natin, ano nga kasi ang causes ng mga sakit sa puso? Tama, Doc? Yung susunod na pag-usapan natin, bakit nga kasi tayo nagkakaroon ng sakit sa puso? Yun yung mga pag-uusapan natin next time, Doc. Mga dapat kainin at di dapat kainin, at Yes. ano tama yung lifestyle, Yes. ano ba yung mga dapat mong gawin, kahit na sinasabi ng cigarette smoking is dangerous to your health, naninigarilyo ka pa rin. Tapos obesity, number 1 yan. Tapos yung lifestyle check modification, di ba? Tapos, ang sabi ko nga, hindi nga bilingan ang tiyan. Kumbaga, tapon yan kung lagay tayo ng lagay ng dumi sa katawan natin. And at for Yun the po same yung time, pag-uusapan natin, Doc. Next week, ano nga kasi yung mga causes? Bakit tayo nagkakaroon ng sakit sa puso? Yun po yun. Siguro mas maganda on the part of the traditional Chinese medicine, yun yung i-discuss ko, Doc. Sa'yo naman on the medical term. yeah, Tama, Doc? sige. Ano yung rason bakit nagkakaroon tayo ng sakit sa puso? Yun po yung pag-uusapan natin kasi napakaluwang ng sakit sa puso, Doc eh. Tama, Doc? Correct. Mukhang ang bilis nga lang natin. Tignan mo, 5 minutes na lang in 1 hour. Kumbaga, kukunti pa lang na pag-uusapan natin. Pero impact maraming klaseng mga causes or diseases na nangyayari sa puso. Pero Exactly. unang-una dyan, heart attack. Diba? Yung Exactly. angina pectoris, yung mga ganyan, yung tinatawag na cardiovascular disease o yung tinatawag na heart attack or heart failure. May mga ganyan mga tawag pa heart failure, heart failed, yung mga ganyan, yung heartbeat of the heart, yung mga ganyan, yung arrhythmia, di ba? Isa-isa na natin natatakil. Iisa-isahin natin ano nga kasi ang rason bakit tayo nagkakasakit sa puso. Yun po yung tatalakayin natin siguro on my part sa TCM kasi di po ba ako po ay isang acupuncturist. So pag-uusapan natin ano yung causes sa sakit sa puso in TCM. Tapos si Doc Edwin yung causes ng sakit sa puso in medical term. Tama, Doc Edwin? Correct. Yun Oo. po yung pag-uusapan namin next Wednesday.
Though hindi na nakapasok ang co-anchor natin na si Randy Kaluyag. Okay? Anyway, babawi yan next week, classmate. Babawi yan. So again, ang pag-uusapan namin next week po. Alam mo, ah, Doktora, yes. sila sa topic natin ngayon, Prof. Oo, 'di ba? Napakaganda ng topic natin kasi sakit sa puso. So, ayun, sa TCM ako, sa traditional Chinese medicine po ako magto-talk about ano yung rason bakit tayo nagkakasakit sa puso. And then si Doc Edwin, sa medical term, ano nga yung mga risk factor bakit nagkakaroon tayo ng sakit sa puso. Tama, Doc? Oo, yung mga risk factors Oh, na di yan, ba? very So, important. yun Kasi, po yung tatalakayin po tagal ko namin, na Doc. careful with your heart, Doktora. Oo, 'di ba? Yun So, talaga. again, may mga babatiin ka pa ba, Doc, bago tayo magpaalam? May babatiin ka pa? Wala naman. Kumbaga, salamat sa Diyos at nalis tayo sa bagyo. Kung ano man yung mga nangyayari sa paligid natin, sabi nga natin, that is the call of nature. Kumbaga, kalooban ng Diyos ang lahat nangyayari. All you need to do is kailangan mo lang din yung pananampalataya mo sa Diyos, yung pananalig natin sa Diyos, huwag mawawala. Diba, Exactly. Doktor? Oo. Totoo po 'yan. Sa atin talaga we are living by faith, not by sight. Tama, Doc? So, sa mga sa tungkol sa Doc Hanis Tibicus naman, please go to our authorized resellers. Okay po, aware lang po kayo sa mga gaya-gaya po tumaya. Kasi Doc, may gumagaya na sa atin sa Tibicus. Pinangalanan din niya Tibicus. Pero you go to our brand. Okay po, Doc Hanis Tibicus. Yan po yung legit. Yan po yung kompleto ang papel from permits ng FDA to halal to lahat po. So legit po yung ating negosyo. And this is 100% natural na product. Wala po tayong nilagay or wala po itong additive para po ma-preserve yung produkto. Wala po. Okay po. 100% natural po siya talaga. Kaya lang medyo maasim talaga doon sa mga dati nakakatikim ng sobrang maasim. Tapos may nakuha sila na parang wala ng asim, parang mapakla, kulang sa asim, Doc. Kasi nasanay sila sa sobrang asim, Doc. Yung batch kasi na yon, tinanggalan ko ng asim, Doc. Kasi di ba ang dami nagrereklamo na sobrang maasim. So tinanggalan ko siya. So don't worry, parehas pa rin ng formulation. Kaya lang tinanggalan ko ng asim. Pero sabi nila sana ibalik ko daw yung asim, Doc. Di ba, hindi ko nga, alam mo, ganito yan, kasi syempre meron tayong technology, pwede ko kasing bawasan ng asim yan, Doc. Okay? Magtatanggal lang ako ng, sabi ko nga, IP ko yan di ba? So the thing is, sabi ko nga, ako yung formulator, kaya ako ang nakakaalam ng lahat ng formulation. Tama, Kaya Doc? pala sabi nito na kanyan maasim yan, ganito yung pala, nung ininom nila, hindi naman na maasim, okay na raw. Kahit hindi na raw sila gumamit ng honeybee or ng mastobado or ng diba? apple juice. Oo, kasi nga tinanggalan ko yan siya ng asim, Doc. Like yung una, talagang maasim, Doktora. Ay, talagang sobrang asim, Doc, yung unang-una. Yung akala mo talagang pangsuka ng ng mga manibalang na mangga. Hindi mo lagyan ng honeybee. Oo, na nilang inumin. Totoo. Tinanggalan ko kasi siya talaga, Doc, ng asim. Kaya yung iba talaga hindi na maasim. Pero yung nasanay na, ay ba't ganun? Sira na ito, Doc, hindi na kasi maasim. Pero sinabihan ko sila na tinanggalan ko kasi ng asim. Pero alam mo, diba? Doktora, may na natin mga testimony ngayon kagaya yung pinost mo. Oo, tapos yung ako sa Saragossa, uminom lang ng ganon. Gumanda raw ang tiyan, dumumi siya ng maayos, yung ganon. Pero hindi natin mawawala yung healing reaction na merong nagaganap, may nangyayari. Pero Meron sabi talagang ko, okay. healing. Actually, Doc, meron talagang healing reaction. Pero yung mga testimony natin, Doc, napakadami yung mga may signs and symptoms ng COVID, Doc. Nag-inom lang ng Tibicus na wala yung signs and symptoms niya ng COVID, Doc. Okay, diba? good. Ay, oo. Sa NCR, madami yan, Doc. Yung may COVID na, uminom siya, napakabilis ng kanyang recovery. Hindi natin kasi pwedeng pangalanan, Doc, Di ba? Oo. Kaya doon sa mga wala siyang kalagay. Oo. Take note, Doktora, no therapeutic acting. Hindi po yung Yes. panggamot sa
uri ng sakit. Kumbaga po, add-ons po siya for proper nutritions and para sa ma-increase po natin immune system po natin, mapalakas po Exactly. natin yung katawang lupa natin. And at po the same time po for protections for bacteria and viruses na nagaganap sa katawan natin. At yan po ay good bacteria, good fertilizers, and good enzymes sa katawan natin na nagbigay po ng tiyan kabubuti. Chan Yan, kagagaling. Yan. So, paalam na, Doc. Any Okay. parting words? Always na sinasabi ko nga po sa inyo, si tayo amin iti mangikabkabil, iti saksakit, iti bagi tayo. What you eat is what you are. Prevention is better than cure. And always remember na nasa mga prutas at gulay lang ang totoong gamot. The cure is in the juice. At yan nga po yung honey stevicus. Kaya don't stop yung pananampalataya po natin sa Diyos at yung pananampalataya natin sa pag-inom natin ng mga bagay-bagay na binigay ng Diyos is makakatulong po yan kung ikukumbine po natin. Exactly. So again, thank you again, Doc Edwin. Sa susunod na Wednesday, yun po yung pag-uusapan natin, no, na yung mga causes ng heart disease. Ito na naman po ang inyong lingkod, Hani Tamayo po. In behalf of Doc Edwin Ferrer sa Nueva Ecija, in behalf of our technical department, yung mga ITs natin na magagaling, ito na naman po yung inyong lingkod, Hani Tamayo po, Doctor of Alternative Medicine, Naturopathy, Acupuncturist, lagi ho nagsasabi. And on. So prevention is better than a pod of cure because your health is your wealth. Magandang hapon and God bless you all. Thank you. God bless you. Apa, Doc? The risk factor. Okay. Okay, sige. Yes, sa
helps keeping your digestion balanced and sync, try TB Cause. It's the #1 GE recommended triple treat probiotic, prebiotic, and enzymes help digestion balance 24/7. Right combination of multiple vitamins, minerals, and metabolites by helping good balance bacteria in your digestion tract. Without proper nutrition and exercise, your health can suffer. TB Cause Triple Action Formula combines probiotic plus prebiotic and enzymes. Keep you get healthy and function at its best. Our convenient bottle bring wherever you go. Natural's greatest treasure. Health is our way of life.